Tara guys, let's go. Pupunta tayo sa bahay ng aking mga biyenan. Welcome back! Nandito po tayo ngayon sa Barangay Bungleo, Lawang, Northern Samar. Ngayon po ay magluluto po tayo ng isa sa pinakamasarap at espesyal na kakanin dito sa Lawang, Northern Samar o dito sa Northern Samar, mas kilala sa tawag na garang-garang. At ayan, nandito na ako, nandito na tayo. Ito po yung kamote, ito po yung primary, basta ito yung kailangan talaga sa paggawa ng garang-garang. Tapos nandito may giniling na bigas, nandito din may asukal, and of course may ashiti. Ayan. At ayan, namamanit na po ako. Yes, yo. Ayan oh, ang galing-galing kong mamanit. At ayan. Siyempre pagkatapos balatan, ngayon ang gagawin na namin ay titiros-tirosin. Titiros-tirosin. Hindi ka anong Tagalog ng pagtiros-tiros? Hawi-hawin. Ano? Ihaw-ihawin. Hawi. Gurot-gurotin. Hiwain. Hala. Hiwain. Mala-mala. Daldaliro. Lol. Pauna ka diwa. Hiwa-hiwain. Ang hiwa. At ayan. Siyempre. Opo. Pagkatapos, pamanitan at saka tiros-tirosin. LOL! Ngayon, ang gagawin natin ay hahalu-haluin na natin ang ating garang-garang. Ayan, so ilalagay natin sa isang malaking, basta itong surudlan. Opo. Tapos, hahakupan natin ng, anong tawag sini? Yan, harina. So, yan. Tapos, lalagyan natin ng masarap. Tubig. Haluin natin. Sige. Bunbunan mo. Sige. Damihan mo pa. Ayan. Sige pa. Oh, tama na. Ikot mo. Pag-urura. Manliwat yung pakanin. Sige, bumbunan mo ng asukar. Sige. Hatiin mo. Tungain. Yan. Tama na. Wag. Tapos, pagkatapos itong halo-haloin, pwede na natin siyang isalang sa ating kawali na may mantika. At syempre, pwede na nating tikman ang ating napakasarap na special na garang-garang. Tawang-tawa ang ating cameraman. Ay, camerawoman, isa siyang iska. Pakita ko sa inyo yung ating nagkakamera dito. Isa siyang magandang iska. Pwede nyo po siyang ligawan. Text lang kayo sa 0927-086-4224 para sa inyong Gcash. Ano ba yan? Nilamutak ko na yung garang-garang na. Basta, mas malamutak, mas masarap. Ayan. Pagkatapos natin gawin yung lahat-lahat ng pinagagawa natin, ngayon ay isasalang na pa natin, opo, ang ating garang-garang. At ayan yung aming karaha, yung aming kawali ay nung panahon pa to ng digmaan. Sige, Mika, isalang mo. Sige. Opo. Sumusuko na po yung kawali namin, oh. Nung panahon pa to ng digmaan ng mga Hapon. At syempre, antay nating mag-brown para po natin masabing luto na yung ating garang-garang. Grabe, napakasarap po nito. Grabe, nanggigirabo ako. What? Ayan, shoutout po dito sa bahay sa Bungleo. Ayan, shoutout po sa Orsolino family. Ayan, shoutout po sa ating nag-uukay dito na si Mika Orsolino. Yes, yo. Ayan, luto na. Sige. Tikman na natin. Ayan. Wow, ang bango.
Ang amoy niya parang alcohol. Luto na yan. Ayan, grabe. So matitikman na natin ang ating ginawang garang-garang. Opo. At ayan, nandito na ang ating masarap na ginanggarang. Garang-garang. Titikman na natin ito. Yes, yo. Ayan, oh. Woo! Wow. Woo! Tikman na natin, guys. Ito. Wow! Ang sarap, ang lambot. Makaruko. Mainit. Ito po yung garang-garang dito po sa Northern Samar. Isa po ito sa pinakamasarap na kakanin dito at karaniwan po itong inihahanda tuwing may okasyon kagaya ng Pasko at pista. So, ayan. Guys, gawa na po kayo sa inyong bahay at siguradong mag-enjoy kayo sa sobrang sarap. Opo, masarap po. Pero syempre, mas masarap po ako. LOL! Oh, guys. Ayan, oh. Oh, cheers tayo, oh. Sana all. Ayan. Nandito na, titikman na po namin ang aming masarap na garang-garang. Yes! Cheers! Hoy, aluhin ka. Ano ba yan? Oh, ayan. Oh, si Aileen talaga supportive o nanay. Yan. Ito, ang ganda nito. Grabe ho. Ito, naligo pa para syempre hindi halatang lasing. Cheers! Cheers, Iska! Okay, mag-hi naman kayo diyan sa mga audience natin. Hi. Kumusta ang garang-garang natin? Masarap ba? Masarap. Ayan, kung gusto niyo po mapadeliver nito, comment down below. At do not forget to subscribe, follow my Facebook page and YouTube channel, Maestro Waray. #garang-garang. Opo. Bye-bye.